kakulay, ngayon po naman ay tayo mag-unbox itong aking binili sa online. Ito po ay cordless drill po. Tingnan po natin kung tama po ang na-deliver sa atin at kung kompleto po ang laman nito. So bubuksan na po natin. Grabe, maganda po ang kanyang pagkakabalot. Po. Nakahan po siya. Ito po. So, bubuksan na po natin kung anong laman ito. Yan. Ito po ang laman niya, mga kakulay. Ito po ay cordless drill. Meron po siyang kasamang charger at 12 volts na battery, isa, at saka isa pang 12 volts na battery. So bali dalawang battery po niya. Then meron po siya nito extension ng bala po. Kaya nalagay po dyan. Then so may iba't ibang klase ng bala rin po siya. Yan po, set ng bits pambutas. Tsaka merong screwdriver. Tsaka merong so bali yan po ang laman. Subukan po natin ilagay itong kanyang battery. Yun. Ayan po. Nakasaksak na. Ayan po. Okay pala. Gumagana. Po reverse, then yan forward. Mayroon pa po siyang LED. Ayan o, may ilaw. Ayan po, gumagana po. Hammer drill pala siya. Mayroon po siyang hammer. Siguro yan po ang hammer. Po yung natural drill lang niya. Yan. Pwede rin po siya. Yan. Para po. Gumagana po. So ito po ang aking pinakabagong tools ngayon, ang cordless drill. Binili ko po sa Lazada. Maganda po naman, maganda, tsaka magaan. Tama-tama lang po ang bigat.
So, yun lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!